topic natin, pwede bang kumain ng itlog araw-araw? Anong mangyayari? Ilang itlog ang pwede niyong kainin bawat araw? Tandaan niyo po, ang itlog mura, masustansya, madaling lutuin, para sa bata, para sa seniors, para sa nagbe-breastfeed, para sa pregnant, para sa lahat. Gusto ko pong i-share ito sa inyo, dahil tayo ay isang mahirap na bansa, uh, developing country tayo, pero ito ang makakapag palaki, makakapagpatangkad ng ating mga anak. Bakit? Ipapaliwanag ko sa inyo. Number one, ito ang pinakamurang source ng protina. Ang tawag nga dito, perfectong protina. Yung mga bata na nagsisimula palang kumain. Yan, nakita nyo, no? Yung mga bata na nagsisimula palang kumain. Kaya maganda to sa mga kids. Yung di ba pag six months old, pwede nyo nang pakainin ng konti, ng malalambot. Pwede nyo nang i-introduce sa kanila. Pwede sa ating mga seniors. Mga seniors, makinig po kayo anong benefit sa inyo. breastfeeding mom sa mga pregnant women. Sa isahin natin. Perpekto ang kanyang protina, pero mura. At dun sa mga... Iba so kung mas maliit yung egg, mas konti ang protina. Mas lumalaki ang inyong itlog. eh, Mas dumadami ang protina. Equal po ang protein content sa puti ng itlog at sa pula ng itlog. Doon po sa mga babies na pwede nang pakainin. Halimbawa, yung 6 months old. Pwede na po natin uh, pakainin yung omelette strips, yung binating itlog. Medyo malambot, pwede nyo lagyan ng konting tubig at ipakain sa kanila. Pero strips, strips pa. Kasi uh, konti pa lang, isang dalawa o apat pa lang yung ipin nila. Pag nag 9 months na yung bite size. So, medyo mas malaking piraso, pwede na. Lalo na kapag one year old na yung inyong mga anak. Pwede nang pakainin. Bakit ko kayo sinasabihan na pakainin sila ng itlog? Ito po ang sagot sa malnutrisyon ng mga bata. Walang pera ang ina. Mahirap. Pwede pong pakainin ng itlog ang bata para tumalino sila. Hindi sila maiiwan pagdating sa pagtalino, pagdating sa paglaki, pagdating sa pagpayat. So, ito po ang kasagutan para magkaroon ng laman ang inyong mga anak. Pang, na, uh, makikinabang dito yung mga bata. At sa mga ina, kung gusto nyong tumangkad ang inyong anak, pakainin din po sila ng itlog. Lalo na yung mga nagpapadede nag o nagbe-breastfeeding na nanay, uh, habang nagbe-breastfeed kayo, kain din kayo ng itlog kasi pupunta yon dun sa lumalaking bata. At mas mapapansin nyo, mas matangkad. So, yung mga bata at nanay, mura ito, masarap pa para sa mga bata. Tuturuan ko kayo ano mga luto ang pwede sa kanila. to sa mga breastfeeding moms, kasama ito sa mga gustong ipakain eggs kasi mayaman sa protina. Maraming good fats. Tapos lahat na kailangan folic acid para sa brain at nerves ng bata lahat ng vitamin B, A, papakita natin sa inyo. Ah, uh, number two, sasabihin nyo, tataas ba ang kolesterol ko kapag kumain ako ng itlog? Ah, uh, ilang itlog ang pwede natin kainin? One a day, pwede na po ang pagkain ng itlog. So, moderation, one a day, so or five eggs a week, pwede na yon. Nakita nila sa mga pag-aaral, yung mga biomarkers para sa pagtaas ng risk ng mga chronic o pangmatagalang sakit, sabi ng 2015 U.S. Department of Agriculture Diet Guidelines, eh, hindi naman daw nakakapagpataas talaga ng kolesterol nila. Mapwera lang dun sa mga tao na talagang um, yung hyper-responders sila. So, kung hindi naman hyper-responders pagdating sa kolesterol, pwede pong kumain ng itlog according sa diet guidelines. At saka, isa pa, nakita nyo po itong ating itlog. Kumpleto talaga siya pagdating sa vitamin A, sa lutein, zeaxanthin. Maganda po ito sa inyong mata para hindi tayo magkaroon ng mga age-related macular degeneration. So, sa, pang senior po yun, ha? Tapos, meron siyang choline para sa brain at nerves at memorya ng inyong mga anak at maganda din ito sa buntis. Pati yung vitamin D nakakatulong din sa utak, pati yung selenium. So lahat po yan ah, makakatulong sa isang tao. Meron din siya mga antibacterial property. So isa-isahin natin itong protina ng itlog. Napakaganda po. Mura laban sa malnutrisyon, pampaganda ng height ng mga bata. Pagdating naman sa mga seniors dahil dun sa protein na yon, mas hindi liliit ang muscle ng ating mga seniors kasi yung tinatawag na sarcopenia sa umiidad o pagpayat ng ating mga seniors nagsisimula po ito sa 30 years old napansin nila sa loob ng 10 years 8% na ng ating muscle eh lumiliit kada 10 taon so epektibo po para hindi lumitang muscle natin eh gatas milk at saka yung beef eh mahal po yung gatas, tsaka yung beef. So, pwede po tayong mag-egg. Madali nang lutuin, mabilis lutuin, malambot kung may problem yung inyong teeth, yung inyong ipin, kasi malambot nga, mas mabilis lunukin. Pwedeng kainin kahit anong oras pag nagugutom kayo. Tsaka bagay din ito dun sa tinatawag na sarcopenic obesity. O yung payat yung katawan, pero malaki yung chan. So, pwede nyo pong ipakain para hindi liliit ang ating mga muscle. May protection din po ito sa infection kasi anti uh, antibacterial po ito. Nagpapaganda din po ng blood pressure. Maaring may anti-cancer effect kasi meron siya mga lysozyme, ovotransferin, tapos yung mga egg protein niya, nakakatulong din po. At ang maganda dito, dun sa mga nagpapapayat, eh kapag isinama nyo sa inyong almusal, matagal kayong busog. So, mas konti yung makakain ninyo, mas hindi kayo tataba, mas makakapagbawas kayo ng inyong timbang. Kaya nga dun sa mga meals na binebenta para pumayat o magbawas ng timbang, laging kasama ang egg. So, ang dami-dami niya, pampabusog siya laban sa malnutrisyon, pero murang-mura lang. Napakaganda po talaga ng ating eggs. May antibacterial siya. At ngayon, kailangan natin ng pampalakas ng immunity. Sa dami ng mga sakit na dumadapo sa atin, kailangan po natin 'to kasi marami siyang selenium. So, ang itlog po ay magandang source ng selenium. Bukod pa po dun sa immunoglobulin, marami po siya lysozyme, phosphitin, ovotransferin, nakikita nakikita pulhat. At maganda rin siya sa omega-3 fatty acid, 'di ba? may mga itlog sasabihin mas marami tong omega-3 fatty acid kasi mas dinagdagan nila yung pakain doon sa manok. Nakakapagbaba po ng triglycerides ang omega-3 fatty acid. At alam nyo ba, napantay po ang protina sa puti at sa pula ng ating uh, itlog. Pero yung vitamina at mineral, nakakonsentrate po doon sa pula ng itlog. Alam nyo po ba, yung protina nakukuha sa itlog, isang libong iba't ibang protina nandyan sa ating itlog. At marami pa tong ibang taglay. Lahat ng vitamin, yung A, yung ADEC, tinatawag A, D, E, K, tapos lahat po ng vitamin B na alam nyo, bukod pa doon sa mga iron, calcium, zinc, lahat po nandyan sa ating itlog. Makikita nyo po. ah... Uh, lahat, lahat, ng vitamin B, B1, B2, B2, B3, B5, 6, 8, 9, 12. Lahat po yan. Uh, dalawang itlog, alam nyo po ba, dalawang itlog sa isang araw, covered na yung 30% ng pangangailangan yung vitamina. At saka yung choline, eh, nandun po sa pula ng itlog. Kaya ayan o, oh, choline, nandun sa pula ng itlog. So, siya yung second major source ng paggagalingan ng choline pangalawa po don sa beef liver o sa atay ng beef. Eh, mahal yun. Mas mura-mura to. At para sa cellula yung koline, para sa nerves, para sa ugat, para sa buto natin. Tapos, pagdating naman para sa teeth, kailangan natin ng mga calcium, phosphorus, magnesium para tumibay ang ating ipin. Tapos, lahat na yung mga folate sa buntis, zinc, selenium, manganese, nandyan po lahat. Yung zinc, magnesium, at saka selenium, eh para din po sumaya tayo, hindi tayo ma-depress at hindi tayo mabilis mapagod. So, pang palakas pa siya. Ang, ang wala lang, kung titingnan nyo, ang wala lang po ang itlog vitamin C kasi nasa prutas na kukuha yun eh. Pag sinabi nating fresh ang itlog, usually, mga 28 days. Fresh siya, simula ng paglabas niya dun sa manok. Tapos, paano iluluto? Ayan, nakita nyo, kompleto. Protein, lahat, lahat ng vitamina, mineral. Wow! Sa murang halaga. Actually nga, pag wala kayong pera, lahat ng lutuin nyo, pwede nyo lagyan ng itlog. Ano ang magandang paraan ng pagluluto ng itlog? Nakita nila, yung gusto nila yung puti ng itlog, lutong-luto. Pero yung pula ng itlog, eh, malasado lang. Kasi mas napipreserve yung vitamins at minerals kapag ganito. At saka alam nyo po, 320 eggs ang kayang ilabas ng isang inahing manok. So, ang ganda, hindi ba? Mabilis pang alagaan, mabilis pang magkaroon ng itlog, magalaga ka lang ng manok. Yung iba nga talagang nag-aalaga ng manok para may everyday source of eggs sila. Tapos yung pato at duck, mamaya ikukumpara natin. Ang pagkakaiba lang, yung pato or duck egg sa chicken eggs, mas maliit yung chicken, mas malaki yung pato o, o yung sa duck. Maraming types ng eggs na nakikita tayo sa ating grocery. Almost pare-pareho, nagkakaiba lang dun sa pinapakain sa kanila at paano sila pinapalaki. Pero wag ho kayong matakot. Uh, kung hindi nyo mabili yung sobrang mahal, kasi fortified yon nilagyan na ng iba't iba, okay na po. Uh, yung iba kasi, mas mahal kapag yung daw free range o nakakawala lang. Pero yung iba din, may vitamin enhanced. So, mas pinapakain sila halimbawa ng mga vitamin A. O yung iba naman, enriched ng omega-3 fatty acid, mas mahal po yun. So, kung ano po yung nakikita ninyo sa mga grocery almost pare-pareho lang po. Nagkakaiba lang ng laki. So, nakita natin, yung dun sa pato at saka sa manok, mas marami lang vitamina at mineral yung sa pato o yung sa duck compared dun sa chicken. Tsaka ano pa yung nakita nila sa duck eggs? Mas mataas sa omega-3 fatty acid, mas marami ngang uh, mga vitamina at mineral. Mas malaki din yung kanilang pula. Kaya nga mas gusto nila yon na ginagamit dun sa mga leche flan, dun sa mga lutuin. So maganda po yon. Tapos, mas creamier ang lasa. So maganda siya pang bake. Uh, tapos, ang maganda pa, kung may allergies daw, pwede din itry yung duck eggs. Pero sa pagluluto, nakita nila, lalo na sa, sa baking, mas creamier daw ang lasa. Nang uh, inilabas ng pato, o ng duck. Tapos po, paano nyo lulutuin ang ating itlog, ano? Pwedeng sunny side up. Pwedeng binate Ito po yung maganda, yung poach. Ah, niluto lang sa tubig. So, mas luto yung puti. Pero malasado dun sa loob. Pwede din yung scramble. Ito. Ito is... Uh, pareho po ang nakukuhang bitamina at mineral sa itlog na maalat. Mas marami lang sodium yung itlog maalat. Ito po ay galing sa pato. Pwedeng gawing soup. Masarap po ilagay sa ating adobo, sa lahat ng ating silog. Hindi ba? So maganda siya talaga ang almusal. Pero, dun sa mga niluluto nyo ng mga gulay, kung ala kayong pansahog, dahil mahalang pansahog, pwede nyong lagyan ng itlog. Kahit nga yung kaning lamig tinuro ko sa inyo noon. Kaning lamig, lagyan nyo lang ng egg, konting dahon ng sibuyas, may fried rice na para sa buong pamilya. So, sustansya ito. Ito ay para sa bata, pampatangkad. Pumunta naman tayo sa allergy. Ah, nakita din nila ha, yung mga iba daw, yung mga nakakawalang mga manok mas mataas daw yung alpha tocopherol no yung medyo parang vitamin E yun eh kasi nga dahil mas nakakakain ng damo ng insekto at saka ng worms so mas maganda din siya tapos yung allergy ng isang bata na develop pag um, simula 1 to 5 years old pero pagdating ng 3 years old 50% dun sa allergy niya bawas na at pagpumasok pumasok na siya sa eskwelahan almost nawala na ang allergy ng isang bata. So, kung gusto nyong patangkarin ng inyong anak, nakakatulong po. Simula breastfeeding hanggang sa paglaki, pakainin nyo po ng itlog. Ngayon, dun sa itlog ng pato o itlog maalat, ah, mas malaki, mas malaki yung pula kesa sa puti at moist and fluffy. Sabi ko nga maalsa kasi mas konting water pero mas maraming fat yon Creamier, pwede sa mga omelet. At mas darker yung kulay. Kaya mas mag, mas marami siyang omega-3 fatty acid. At mas marami din ng 50% ang vitamin A ng ating uh, itlog ng pato. Mas marami rin protina kasi mas malaki yung egg nila kumpara dun sa manok. E ngayon, sasabihin yung balut. Pag sinabi naman nating balut, galing din yun sa itlog ng pato. Na-fertilize nga lang ng mga 17 to 20 days. Ngayon, yung sasabihin nyo, natural na aphrodisiac para sa kalalakihan. Wala pa pong pag-aaral yon So, hindi pa natin na-prove yon Pugo, itlog ng pugo. Ah, pareho lang po sa manok. Mas maliit lang yung pugo. So, pag pinagsama-sama nyo rin, nakalimang pugo kayo para na rin kayong kumain ng manok. Pag sinabi ng peno, yung mga 12 to 13 days silang fertilized. Siya yung may linya pag binili nyo dun sa nagtitinda sa gabi. Pag yung linya, patayo. yon wet yon na penoy. Pag yung linya, pa-vertical, dry yon Dry yung penoy na binili nyo. Yung kwek-kwek, masarap nga yun. Kaya lang ang problem, may harina na, pinrito na, so medyo mamantika yon Tapos lalagyan pa ng sauce. So, ang mga luto nga, sabi ko, prito, scramble, omelette, lagyan nyo ng maraming gulay ang inyong omelette. Nilaga, soft-boiled, hard-boiled, iba uh, ibaon nyo. Maganda rin tong pangbaon anytime pag nagugutom kayo. So sana sa ating mga nanay, naliwanagan kayo. Mura pero napakasustansya ang ating itlog. Salamat po.